Sa video natin ngayon ay talaga namang kahindek-hindek ang mga magiging kaganapan sa kadahilan ng makakasaksi tayo ng maraming matitinding sagupaan sa pagitan ng mga martial genius ng New Generation laban sa Heavenly Demon na si Tigagayong ang mga tinatago nilang alas ay tuluyan nang ang inilabas at maging ang makapangyarihang demonyo ay namangha sa mga lakas nito. Bukod pa dyan ay may lalabas na bagong karakter sa ating kwento na nagtataglay ng isang pambihirang lakas na kayang tapatan ang kasalukuyang lakas ng makapangyarihang demonyo kaya naman kung nais mong masaksihan ang lahat ng ito ay panuurin mo ang video hanggang dulo dahil mayroon din akong anunsyo na makikita nyo lamang sa pagtatapos ng video. Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan ang ating bida na si Leon Shao ay bigo na labanan si Demon Tiga kahit na ginamit na niya ang World God Monument pati na rin ang divine power na nasa kanyang katawan kaya naman nang maubos ang kanyang enerhiya ay sinalo niya ang isang malakas na atake mula sa makapangyarihang demonyo na nagdulot sa kanyang pagtalsek at pagbunggo ng malakas sa pader. Sa lakas ng atake ay mabilis na nawala ng malay at presensya ang katawan ni Leon Shao kaya naman inakala ng lahat ng naruroon na ito'y wala ng buhay. Bagamat ang lahat ng naruroon ay nais na mapaslang ang ating bida dahil sa taglay-taglay nitong lakas ay hindi naman nila nagustuhan ang nangyari dito gayong labis na nabawasan ang kanilang puwersa sa pagkawala nito kaya naman malaking tanong sa kanilang isipan kung sino na ang haharap sa makapangyarihang demonyo. Sa isip-isip ni Yashing ay lalong tumindi ang lagay ng kanilang sitwasyon at anumang oras ay maaari na silang sumunod sa yapak ni Li Yunxiao kaya naman kailangan nilang ihanda ang kanilang mga sarili sa maaaring mangyari. Maging si Chen Wudi na abala sa kanyang ginagawa ay napatigil ng maramdaman na biglang nawala ang presensya ng pinakamalakas sa kanila kaya naman mas lalong namuo ang takot sa kanyang katawan. Si Lu Qingyan na hindi inaasahan ng ganitong kaganapan ay hindi na alam kung ano pa ang kanyang sasabihin gayong ang inaasahan niyang magliligtas sa kanilang lahat na naruroon ay wala na. Ang matinding nararamdaman ni Lu Qingyan sa kanyang puso ay hindi na niya napigilan pang ilabas pa kaya naman naging seryoso ang kanyang mukha sabay sinigawan si Dementiga habang sinasabi dito na kung sino na ang kanyang paghihigantihan sa kanyang pagkatalo noon kung pinaslang na nito ang kaysa-isa na nila lang na nakatalo sa kanya. Maging ang makapangyarihang demonyo ay hindi inaasahan ang ganitong pangyayari kaya naman labis-labis ang kanyang panghihinayang sa pagkawala ni Liyun Shao gayong ang may pinakamagandang katawan na kanyang natitipuhan na kapalit ay nasayang lamang sa kanyang harapan dahil sa ginawa niyang atake. Matapos ang ilang sandali ng panghihinayang ay tinanggap na rin ng makapangyarihang demonyo ang pagkawalan ng magandang katawan na maaari niyang lipatan subalit sinabi nito kay Loki yan na ngayong wala na si Leon Xiao ay siya na lamang ang kanyang kukunin na kapalit gayong nagtataglay din naman siya ng isang makapangyarihang katawan ng dragon Dagdag pa niya na bagamat hindi ganun kalakasan ang katawan ni kinyan ay maituturing parent itong espesyal kumpara sa iba dahil hindi naman maitatanggi na may totoong dugo ito ng mga dragon kaya naman mabilis lamang nito na nakuha ang legendary 9th tier heavenly spear artifact. Habang nagsasalita ng walang katuturan ng hangal na demonyo ay nakita itong oportunidad ni Lukinya na mag-transform sa kanyang dragon form at buong lakas na sinugod ang makapangyarihang demonyo gamit gamit ang kanyang legendary ninth tier heavenly spear artifact na binalutan niya ng dragon aura subalit imbis na matakot ang demonyo sa kanyang ginawa ay minaliit pa siya nito gayong para sa kanya ay masyado pang bata si Luokinyan para tuluyang magamit ang buong lakas ng pagiging dragon nito. Inangat ng Heavenly Demon na si Tiga ang kanyang isang kamay at bago pa man tuluyang makatama ang atake ni Luo Qingyan ay sinalo na ito ng higantay niyang summon sa kanyang likuran na para bang walang kwenta ang binitawan nitong atake gayong matagumpay niya itong napigilan ng walang kahirap-hirap. Matapos suluhin ni Demon Tiga ang atake ni Liu gamit lamang ang isang kamay ay tuwang tuwa siya ng maramdaman ng taglay-taglay nitong lakas dahil sa tagal-tagal ng panahon ay ngayon na lamang siya nakasaksi ng isang martial, genius na mayroong matinding fighting spirit at mataas na potential na maging isa sa pinakamalakas. Sa nangyaring kaganapan ay hindi ito mabilis na natanggap ni Lu Qingyan kaya naman inilabas na niya ang lahat ng kanyang natitirang lakas sa katawan at puwersahan na pinalabas ang kanyang itinatagong True Dragon Aura para ito'y pasabugan. Sa ginawa ni Lu Qingyan ay lumabas sa kanyang katawan ang maraming imahe ng dragon na nagwawalang sinugod ang makapangyarihang demonyo para ito'y pinsalahin. Nang makita ni Demon Tiga ang papalapit na atake ni Liu Qingyan sa kanya ay napatigil siya sandali dahil hindi niya inaasahan na ang kakaramput na True Dragon Aura nito ay magagawang burahin ang maliit na parte ng kanyang Drac Magic Aura. Nagpatuloy si Loki yan sa kanyang ginagawa at hindi siya tumitigil hangga't hindi siya nagtatagumpay na mapinsala ang Heavenly Demon subalit kahit na ibinuhos na niya ang lahat ng natitira niyang lakas ay makikita na wala man lang naging epekto ito sa mahigpit na pagkakahawak ng makapangyarihang demonyo na halos umabot pa sa puntong hindi na niya mahugot ang kanyang sandata. Hindi rin nagtagal makalipas ang ilang sandali ng pagpupumilit ay tuluyan na ngang bumigay ang True Dragon Aura ni Qingyan kaya naman isa-isa na itong nagsisibag sa habang nananatili pa din sa kanyang posisyon ang Heavenly Demon na wala man lang tinamong kahit katiting na pinsala sa katawan. Bukod pa dyan ay bumagsak din ang pangangatawan ni Loking Qingyan dahil sa labis na paggamit ng kanyang dragon power na hindi pa naman niya kayang kontrolin ng buong buo lalo pat wala siya sa maayos na kalagayan. Dahil nakita na ng Heavenly Demon ang labis na panghihina ni Looking Yan ay ibinalik na niya ang kanyang makapangyarihang summon sabay tinigilan na niya ito at inutusan na magpahinga gayong ayaw niyang pati ang magandang katawan ni Looking Yan ay masayang pa kung mamamatay lamang ito sa labis na paggamit ng kanyang kapangyarihan. Bagamat walang naging magandang resulta ang ginawa ni Liu Qingyan ay pinuripere naman siya ng Heavenly Demon sa kanyang ginawa dahil sa buong kontinente ay bilang lamang sa isang kamay ang may kakayahan na kalabanin ang kanyang Dark Magic Aura at kabilang na dun ang Divine Power na ginamit ni Li Yun Shao pati na rin ang True Dragon Aura na ginamit ni Liu Qingyan subalit sa kasamaang palad ay masyado pa silang mahihina sa paggamit ng mga ito kaya naman natural lamang na matalo sila sa huli. Sa sinabi ng Heavenly Demon na pangmamaliit kay Leon Shao pati na rin, sa kanya ay labis itong ikinagalit ni Lo kaya naman naging mitya ito para muli siyang mabuhayan ng kaunting lakas na mabilis niyang ginamit na pangatake sa hangal na demonyo na nasa kanyang harapan na matagumpay naman niyang nagawa. napa ang Heavenly Demon sa ginawang bigla ang atake ni Lo King Yan gayong masyadong mabilis ang pangyayari kaya naman hindi na niya nagawang salagan pa ito gamit ang kanyang saman sa likuran sa nangyaring kaganapan kung saan ay matagumpay na natamahan ng atake ni Lukinya ng mukha ng hangal na Heavenly Demon ay makikita na tila hindi ito makapaniwala sa nangyaring kaganapan kaya naman napahinto ito sandali habang pinuproseso sa kanyang isipan ang nangyari. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay naunawaan na ng hangal na dahil sa kanyang kahibangan at labis na pagpakakampante ay nadali siya ng mahinang nilalang na si Lukinyan kaya naman tinitigan niya ito ng may inis na ekspresyon sa kanyang mukha. Bagamat ang nagawang pinsala ni Luke Yang sa makapangyarihang demonyo ay hindi ganun kalaki ay labis naman itong nakaapekto sa pride ng Heavenly Demon kaya naman hindi na nito napigilan ang kanyang damdamin at mabilis na sinugod si Luke Yang para kunin na ang katawan nito bilang leksyon sa kanyang nagawa. Habang papalapit ang Heavy Demon ay makikita na wala ng sapat na lakas pa si Liu para umiwas dito kaya naman hinawakan na lamang niya ng mahigpit ang kanyang sandata para gamitin na pangsalag subalit bago pa man tuluyang makalapit ang makapangyarihang demonyo ay tinamaan na ito ng isang malakas na atake na hugis sa lapi, at sa sobrang lakas nito ay napatilapon si Liu sa malayo dahil sa impact. Ang umatake sa makapangyarihang demonyo ay walang iba kundi si Chen Wudi na katatapos lamang sa kanyang preparasyon na inihahanda simula pa kanina. Dagdag pa niya na utang ni Loking Yan ang buhay nito sa kanya dahil kung hindi dahil sa kanya ay tiyak na nakuha na ang nanghihinang katawan nito. Maya-maya pa ang Heavenly Demon na tinamaan ng malakas na atake ay unti-unti nang lumalabas sa makapal na usok at nang tuluyan nang ang makalabas ito ay tila hindi man lang ito nagtamo ng matinding pinsala. Hinawi ng Heavenly Demon ang makapal na usok na bumabalot sabay tinanong sa kanyang sarili kung sino ang umatake ng may lakas ng isang 8 Desolation Martial Supreme Realm. Manghang-mangha ang makapangyarihang demonyo sa mga batang martial artist na nasa kanyang harapan dahil ang bawat isa sa kanila ay nagtataglay ng pambihirang lakas na makikita lamang noong ancient times kaya naman batid niya na kung mabubuhay ang mga ito ay hindi malabong maging tanyag din ang bawat isa sa kanila pagdating ng hinaharap. Si Chen Wudi na nakitang nakakabalik na sa balanse ang Heavenly Demon ay hindi na nagsayang pa ng oras at agad na naghandang muli ng isa pang atake na mabilis naman niyang pinakawalan matapos ang ilang sandali ng paghahanda. Ang atake na pinakawalan ni Chen Wudi ay direktang dumiretso sa lokasyon ng Heavenly Demon na nakatayo lamang at hinihintay ang pagdating nito na para bang handa itong saluhin ang atake kagaya ng ginawa niya sa atake ni Lu Qingyan. Makalipas ang ilang sandali ay tuluyan nang nakarating ang atake ni Chen Wudi sa Heavenly Demon at kagaya nga ng ginawa nito kanina ay itinaas lamang nito ang kanyang kamay sabay sinalo ang napakalakas na atake na may lakas ng isang Martial Supreme Realm. Maya-maya pa ang atake na sinalo ng Heavenly Demon ay sumabog sa kanyang harapan ng hindi man lang tumatama sa kanya kaya naman muli na namang napawalang bisa ang isang malakas na atake mula sa grupo ng mga batang martial artists. Sa nangyaring kaganapan ay hindi makapaniwala si Chen Wudi dahil ang ancient talisman na may lakas ng Martial Supreme Realm at kanyang itinuturing na pinakamalakas na alas ay nasayang lamang ng ganun-ganun lang kaya naman malaking tanong sa kanyang isipan kung gaano nga baka lakas ang Heavenly Demon. Habang pinuproseso ng isip ni Chen Wudi ang hindi pangkaraniwang kaganapan ay unti-unting bumabalik sa kanyang katawan ang matinding takot na parabang nawawalan na siya ng pag-asa pang manalo sila. Maging si Yashing na nasaksihan din ang nangyari ay hindi makapaniwala at malaking tanong sa kanyang isipan kung wala na ba silang maaaring gawin para matalo ang makapangyarihang demonyo. Bagamat ang atake na pinakawala ni Chen Woody ay hindi sapat para talunin ang heavenly demon ay makikitang sapat naman ito para mapinsala ang makapangyarihang demonyo gayong bigla itong samukan ng asul na dugo. Bukod pa dyan ay muli na namang hindi matanggap ng Heavenly Demon na may isa na namang kabataan ang nagawang pinsalahin siya dahil sa kanyang kapabayaan. Kung umabot ka na sa parte ng video na ito ay tiyak kung nagustuhan mo ang ating kwento kaya naman bilang pagsuporta ay inaanyayahan kita na pindutin ang like button na makikita mo sa ibaba ng ating video at kung nais mo naman na magpahatid ng mas matinding suporta ay maaari mo rin na pindutin ang super thanks dyan sa ibaba. Mabilis na tinanggap ng Heavenly Demon na si Tiga ang katotohanan na labis na siyang nanghina kumpara noon kaya naman sinabi niya na isang malaking karangalan para kay Chen Wudi ang mapinsala siya kahit na hindi ganun katindi kaya naman maaari na niya itong paslangin ng walang panghihinayang sa kanyang buhay. Sa gitna ng maraming sinasabi ng hangal na demonyo ay biglang sumigaw ang isa sa mga kasama nila na si Suching na natapos na rin sa kanyang ginagawa at iyon ay ang Art of Divine Invocation. Matapos ang mahabang preparasyon ay matagumpay na nagawa ni Xu Qing ang kanyang plano at lumabas sa kanyang buong katawan ang dilaw na makapangyarihang aura kasama ang mga dilaw na kapananasa sa kanyang likuran na parabang naging mistulon siyang isang Diyos sa bago nitong anyo. Si Chen Wu din na nasa malapit at harap harapang nararamdaman ang nararamdaman ng malaking pagbabago sa aura ni Xu Qing ay napagtanto na tila hindi ito ang kanyang kasamahan gayong may nararamdaman siyang ibang presensya sa katawan nito. Hindi rin nagtagal ang katawa ni Su Qing na nagbagong anyo ay nagsimula ng magsalita at nagpakilala bilang si Lu Dao mula sa Tried Listening Pavilion na sumanib sa kanyang disciple para resolbahin ang problema nitong kinakaharap. Sa pagsulpot ni Lu Dao Zi ay agad nitong bungad kung sino ang Heavenly Demon at bakit ito ng gugulo sa ginagawang paglalakbay ng mga new generation. Sa tanong ni Luo Doa ay hindi ito pinansin ni Demon Tiga Bagkus, naging interesado lamang ito sa Art of Divine Invocation na ginawa ni Su Qing subalit malaking tanong sa kanyang isipan kung paano ito makakatulong sa kanila para talunin siya gayong ang katawan ni Su Qing ay masyadong mahina para tumanggap ng isang malakas na Divine Consciousness ng Nine Heavens Martial Sovereign Realm. Basi sa pagkakaalam ni Chen Wudi ang Art of Divine Invocation ay isang pambihirang teknik kung saan ang seed ng isang malakas na nilalang ay itinatanim sa divine consciousness ng kanilang mga descendant o mga disciple para gamiting alas sa tuwing nalalagay sa panganib ang kanilang buhay gayong may kakayahan ito na ipasanib sa kanilang katawan ang malakas na nilalang kung magkataon. Si Yashing na marami ding alam pagdating sa mga bagay-bagay sa kontinente ay ngayon lamang narinig ang Art of Divine Invocation subalit kung totoo man na ang nilalang sa loob ng katawan nito ay si Lu Daozi na siyang pinuno ng Tide of Listening Pavilion ay tiyak na mayroon na silang magiging laban gayong si Lu Daozi ay kilalang martial artist sa western region sa lakas nito bilang Nine Heavens Martial Sovereign. Sa tanong ng Heavenly Demon ay sinagot ito ni Lu Daozi at sinabi na bagamat hindi ganun kalakas ang kanyang disciple sa kasalukuyan para akuhin ang kanyang malakas na divine consciousness ay sapat pero naman iyon para tapusin ang isang nilalang na kagaya ng Heavenly Demon na lumakas lamang sa pamamagitan ng panghihiram ng kapangyarihan sa kung saan. Sa ginawang pagyayabang ni Ludauzi ay natawa na lamang si Dementi gayong masyado itong delusional kaya naman para turuan ito ng leksyon ng katotohanan ay hinamon niya si Ludauzi na subukan siyang labanan. Sa gitna ng palitan ng mga salita ng dalawang malakas na nilalang ay may isang hangal ang biglang sumigaw at inentala ang kanilang usapan dahil sa labis na saya ng maramdaman nito ang presensya ng isang Nine Heavens Martial Sovereign Realm at ang hangal na yun ay walang iba kundi ang ating bida na tumikal na sa kanyang pagpapanggap na patay patayan. Sa ginawa ng ating bida ay mabilis na nakuha nito ang atensyon ng lahat at kitang kita sa kanilang mga ekspresyon ang labis na pagkabigla sa muli nitong pagbabalik gayong kanina lamang ay halos hindi na nila maramdaman ang presensya nito na para bang wala ng buhay subalit sa nakikita. Nila ngayon ay parang wala naman itong tinamong pinsala at punung puno pera ng enerhiya. Naramdaman ni Li Yun Xiao ang matalim na titig sa kanyang gilid kaya naman nilingun niya iyon at nakita doon si Lu Yan na nanglalaki lalaki ang mata kaya naman nagkatitigan sila ng ilang sandali sabay biglang nagpatay patayan na naman ang ating bida para takasan ang hangal na si Lu nagustung na gustong gusto siyang mapalaban at mabawian kaya naman sinabihan siya nito na tigil-tigilan na na ang pagpapanggap. Hindi na napigilan pa ni Lu Qingyan ang kanyang galit sa labis na inis kay Shao kaya naman sinigawan na niya ito at sinabihan na halos lahat sila ay ibuwis ang kanilang buhay para lamang labanan ang makapangyarihang demonyo subalit si Li Yun Shao ay nagpapanggap lamang napatay sa gilid at hinahayaan sila na magdusa. Sa paratang ni Lu ay agad itong kinontra ni Li Yun Shao nang may pagkasarkastiko at sinabi na pati din naman siya ay halos mamatay na sa ginawang atake ng Heavenly Demon na makikita nila sa pagod niyang katawan. Dagdag pa niya na kung hindi niya naramdaman ang presensya ng Nine Heavens Martial Sovereign Realm ay baka nagpapatay-patayan pero siya hanggang ngayon. Sa muling pagbabalik ni Leon Xiao ay hindi lamang ang mga kasama nito ang nasiyahan dahil maging ang hangal na Heavenly Demon ay tuwang-tuwa na makita itong may buhay gayong inaakala niya na masasayang lamang ang maganda nitong katawan at hindi niya mapapakinabangan. Dagdag pa niya na labis talagang mahiwaga ang katawan nito kaya naman mas lalo siyang naging interesado dito na makuha na maging susunod niyang katawan. Habang ibinibigay ng Heavenly Demon ang kanyang buong atensyon kay Leon Shao ay hindi naman ito nagustuhan ni Lu Daozi na tila nabastusan ng talikuran siya nito gayong parang hindi na babahala ang Heavenly Demon sa isang Nine Heavens Martial Sovereign na nasa kanyang harapan. Nang marinig ng makapangyarihang demonyo ang pinagsasabi ni Lu Daozi ay napalingon siya pabalik dito ng may ini sa kanyang mukha dahil masyado nitong inaantala ang kanyang pagsasaya na muling makita ang pagkabuhay ni Liyun Shao kaya naman bilang leksyon ay ibibigay na ng Heavenly Demon ang nais makuhang atensyon ni Lu Daozi. Gamit ang summon sa likod ni Demon Tiga ay inatake niya si Ludauzi sabay sinabihan ng manahimik ito sa kanyang mga kahangalan dahil wala siyang oras para bigyan siya ng panahon gayong isang piraso lamang si Ludauzi ng Divine Consciousness. Sa ng pinakawala ng makapangyarihang demonyo ay sinalo ito ng isang kamay ni Ludauzi na matagumpay naman niyang bisa ng walang kahirap-hirap na para bang hindi ito ganun kalakas kumpara sa ating mga nasaksihan na mga labanan simula sa umpisa. Ang nangyaring kaganapan ay isang senyales na mayroon ng pag-asa ang grupo nila Leon Shao na makaligtas sa makapangyarihang demonyo sa tulong ng divine consciousness ni Lu Daozi na isang Nine Heavens Martial Sovereign. Abangan sa susunod nating video ang magiging kaganapan sa pagitan ni Ludauzi at ng Heavenly Demon kung saan sa umpisa ay makikitang lamang ang makapangyarihang Divine Consciousness na may Cultivation Realm ng isang Nine Heavens Martial Sovereign laban sa makapangyarihang demonyo na may hindi pa masukat na lakas subalit mayroon lamang Cultivation Realm ng isang Martial King Realm sa kasalukuyan. Sa pagpapatuloy din ng kwento ay tuluyan nangang matatapos ang mahaba-habang labanan nila Leon Shao laban sa Heavenly Demon na si Tiga kaya naman nagsimula na naman ang ating bida na pagnanakawan ang mga hangal niyang kasamahan ng mga makapangyarihan nitong mga kayamanan. Bukod pa dyan ay sa susunod din nating kwento ay magtatapos na ang Mount Miru Divine Palace Art gayong may mangyayaring kahindik-hindik na kaganapan sa taas ng Martial Flame City kung saan bumagsap mula doon ang makapal na likidong enerhiyang spiritual mula sa Mount Miro na labis na ikinabigla ng mga hangal na Martial Emperor na naghihintay sa mga batang Martial Artist na lumabas kaya naman kung nais mong subibayan ang ating kwento at masaksihan ang mga makapanindig balahibong kaganapan sa pagtatapos ng Mount Miru Divine Palace ay e i-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.